Binalita po natin ito, ha? Si Sarah ay uh, nagbigay ng statement na siya po ay tatakbo. At bigyan ko lang po ulit to ng komentaryo. Kasi maraming na-confuse dito. Ano ba ang ibig sabihin ni Sarah? Kasi ang sabi ni Sarah, hindi na raw tatakbo sila basta, pero siya tatakbo sa susunod na eleksyon. So hindi natin alam yung susunod na eleksyon ay 2025 at or 2028. So marami ako naririnig na mga komentaryo patungkol dyan at naguguluhan sila sa statement ni Sarah. Isipin muna natin tatakbo si Sarah. Sara sa 2025. Ako, okay lang din yon kung ang tatakbuan niya ay congress congresswoman na magkaroon tayo ng representative dito sa congress. Okay? Kasi, again, hawak nila ang kongreso eh. Hindi natin alam kung nananakot si Sara kung 2025. Pero if susundan natin, literally, sinabi niya, susunod na election, eh ang susunod na election is 2025. The ideal for me is congress. Diba? Kasi kung binabaliwala naman siyang vice president, mag-congress na lang siya. Diyan, malaki ang ano niya kasi hindi makakagalaw diyan si Tamba kasi alam na andiyan si si Sara, posibleng magsama pa sila diyan ni Tatay Digong, di ba? Ang tanong ngayon kasi ganito. Coach Oli, pwede ba siyang tumakbo? Yes, pwede. Kasi meron siyang option. Halimbawa, natalo siya, which I doubt na mangyayari. Malabong matalo siya. Kahit anong takbo ni Sara, siguradong panalo. Pero pagpalagay natin matalo siya, pwede siyang bumalik bilang vice president. Paano naman nanalo siya? Pwedeng pumili si Sara kung anong gusto niyang posisyon. Pwede siyang vice president or pwede siyang congresswoman. 'Yun yung option. Okay? Ngayon, punta naman tayo sa isang banda. Kung ang ibig sabihin ni Sarah ay tatakbo siya ng 2028, para sa akin, whether tatakbo siya ng 2025 or hindi, 2028, that is a good news for you and for me. Sa ating mga DDS, that is a good news. Bakit? At least, sigurado na tayo na tatakbo si Sarah sa 2025. At nakita natin yung interview namin kay Tatay Digong. Sabi ni Tatay Digong, ayaw niya tumakbo si Sarah. Pero sabi ni Tatay Digong, ganun, di ba? Nasa kapalara. Yan eh. Ako naniniwala ang presidency ay nasa kapalaran kasi hindi mo yan makukuha unless ibigay ng Diyos. But if you will ask me honestly, I may be wrong but this is my opinion sa mga kwentuhan kasi yung wala sa record, yung kwentuhan namin, doon ko nababasa more or less yung situation. I believe Sarah will run on 2028. Yan ang tingin ko. And I think, pag gigipitin ang Duterte, whether si Tatay Digong or si Sara, tatakbo si Tatay Digong sa 2025. This is my opinion lang ha. At mayroon siyang malaking pasabog. Ulitin ko, this is my just opinion. Ayaw ni PRR di tumakbo si Sara. Pero sa basa ko sa sitwasyon, tatakbo si Sara. At kung gigipitin ang Duterte, tatakbo si PRRD sa 2025. Pero ayaw na niya. Ako sa tingin ko, ayaw na rin ni Madam Hanilet eh. Kasi napapagod na sila eh. So kung hindi kailangan, hindi. Pero kung talagang gigipitin ang Duterte or gigipitin ng mga Pilipino, alin man dun sa dalawa, tatakbo si Duterte at meron siyang malaking pasabog. Malaki po yun. That is big. At ayaw to ng kalaban. At alam ko, alam nung kalaban na alam na hawak ni Tatay yung yun. Eto, opinion ko lang ha. Kaya po, ibabalik ko kayo dun sa huling statement ko. Let's trust Tatay Digong kung ano man yung discarding ginagawa niya. Meron siyang inaantay. Kung magkakagipitan, lalabas yun. But for now, let's just forget about it. Let's do our thing. Bantayan natin yung lintik na people's initiative. Diyan po nang gagalain si Tatay Digong kasi hindi na sila mapapalitan etong mga nakaupo so for now pakinggan muna natin sundan natin yung la, yung leading ni Tatay Digong diyan muna tayo as much as possible ayaw niya masira yung bansang Pilipinas eh kaya meron siyang mga hindi gustong ilabas yun lang po yun pwede namang tumakbo si Sara Parejo sa 2025 and 2028 di ba yes pwede rin baka parehas korek korek tama po let's trust Tatay Digong tuloy yeah! Ngunit hindi pa malinaw kung para sa alin posisyon tatakbo si Vice President Duterte. Nauna namang pinayuhan. Yes, si... Nasa SMNI, DZAR, kinuha din nila yung interview namin kay Tatay Digo. So ito naman sa pagtakbo rin. Ang topic dito hindi naman yung PI, yung sa pagtakbo ni Sara. Vice President Sara ng ni ni PRRD. kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte na huwag itong tumakbo sa pagka-presidente. Ayon kay Pangulong Duterte, walang makukuha ang kanyang anak sa pagiging presidente. Sinabi ko sa anak ko, wala kang makuha dyan. Wala kang mapala. Ako, ako sabihin ko sa kanya, if he, it's only kung ano lang na wala kang makuha, at saka maliit yung sweldo, makukuha mo sa labas kung mag-practice ka. Pero kung sabihin mo na is there, is there something in the presidency that would make you happy? Wala ho. Wala ho. Pero ayon sa dating Pangulo, ano mana ang mag... Maloko to si Banat Bayo. Ah, uh, baka baka mag-live yan eh. Baka ikwento niya kung ano ba yung tanong niya kay Tatay Digong at nagkakwentuhan kami. At parang uh, hindi ko alam kung sisimangot si Tatay Digong sa tanong ni Banat Bayo o matatawa. Ha? Huh? Baka ikwento niya sa kanya mismo manggaling. Giging plano <laughs> ni Okay, tawa, tawa. Vice President Duterte sa hinaharap. Tawa kami ng tawa, obserbahan nyo. O, si Dada, o parang ano lang, nakatingin. Parang ano eh, amish na amish siya kay tatay. baka parang kahalikan. Eh. Ano man ang magiging plano ni Vice President Duterte sa hinaharap, ay kanya itong susuportahan. Pero para sa anak ko, yun ang masabi ko. But, you know, alam mo, ang mm, um, buhay suwerte-suwerte. Kung ano may suwerte niya, I will support her whatever that uh, that may be in in, in the future. Ayun, ako kampante ako, lagot <laughs> ka tamba. Tatakbo to presidente 2028. Naku, lalo kang gigibain ngayon, Sara. Sa tingin ko lang, lalo ang gigibain. Para sa Diyos at sa Pilipinas. Kasi alam na, kinonfirm pa, diniinan pa ni Tatay Digong. Sabi dito, chess game ni Duterte. Gagana na naman sa election. Lagot kayo sa revelation ni Tatay Duterte. Ay, meron po yan. Meron, meron. One statement. Yanig ang balita ng buong Pilipinas. Again. Sigurado ko, mga anim na buwang headline yung statement ni Tatay Digong na yun. Sure, sure na sure. <laughs>